So guys, ayan, punta tayo ngayon sa ginagawa ni Ben to, ni Ben. Ayan, oh. Continuation to sa kanyang ano. Elsa! Chak-chak! What are you doing? Binabantayan mo si daddy mo. Ayan, binabantayan niya guys si daddy niya, oh. Chak-chak, anong ginagawa mo dyan? Chak-chak! Tingnan natin kung ano na to ang nangyari sa kanyang ano. Oh, diba? Hello pa! Oh, everyday niya yan ginagawa guys. So, ito na siya, oh. Oh, ito na siya guys, oh. Ito yung shed. Oh, diba? Pwede na matulog dito guys. Oh, diba? Double walling. Ito siya guys, oh. Double walling. Ayan na. So, siya lang yan gumawa, oh. Malapit na matapos.